Magandang hapon po, mga kapatid sa pananampalataya. Nasa ika-4 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay na po tayo ngayon, May 8, 2022. Sama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat ni na Pamilya Bacchiano, Elsa Di Maano, Mariby Sadsad, Ertina Manabat, Corazon Di Maano, Aurora Manipon, Mirna at Mios Mercado. Para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, pamilya ni na Amelia Baby Julian, Mary Ann Soliman, Marian Kinsinger. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Chodora Swing, Norma Simbol, Maylin Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Luther Lopez, Remio Pangan, Glenn Liwanag, Dan Michael Manlutak, Bridget Ingal, at sa lahat ng mga kaibigan nating may sakit. Para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Rason, pamilya ni na Antonio at Sofina Guevara. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., Prunencio Simbul, Marian Ocampo, Gerald Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Francisco Pang, Melencio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Rosana Pereras, Aprecion Toledano, Lisa Co, Erlinda Eludo, Arthur Alfonso, Anita Chodin, Eladio Miranda, Asuncion Laksay, Cristina Rabajales at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Ganon din para sa mga kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito. Para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19 at para sa kaligtasan ng mga kapatid nating frontliners. Magsilod po tayo para sa Oratio Imperata. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at maawing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagkumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad ng patbuhay. Nagsusumamo kami sa iyo sa upang hingi ng iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng malinang nagamot ang pandemya sa aming bayan. Pagtubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakatpan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Tinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat
Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa inyo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ang Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan. At ipagadya mo kami sa lahat ng mga kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santo Cristo del Perdon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin at pagsisihan ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at ng mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, akayin mo kami upang kami mapabilang sa mga maliligayang kapiling mo sa kalangitan, upang sa pagsunod namin bilang abangkawan, kami ay makarating sa sinapit ng pastol na idinangal na siyang namamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa Gawa ng mga Apostol. Noong mga araw na iyon, mula sa Perga, nagpatuloy maglakbay sina Pablo at Bernabe at dumating sa Antioquia ng Pisidia. Nang araw ng pamamahinga, pumasok sila sa sinagoga at naupo. Pagkatapos ng pulong, sumunod kina Pablo at Bernabe ang maraming Hudyo at mga nahikayat sa Judaismo. Nagsalita sa kanila ang mga apostol at pinangaralan silang magpatuloy sa pamumuhay ng nararapat sa kagandahang loob ng Diyos. Nang sumunod na araw ng pamamahinga, halos lahat ng tao sa lungsod ay nagkatipon upang pakinggan ang salita ng Diyos. Inggit na inggit ang mga Hudyo nang makita nila ang maraming tao, kaya't nilait nila at sinalungat si Pablo. Ngunit buong tapang na sinabi nila Pablo at Bernabe, "Sa inyo muna dapat ipahayag ang salita ng Diyos. Yamang itinakwil ninyo ito, hinatulan ninyo ang inyong sarili na hindi karapat-dapat sa buhay na walang hanggan. Kaya pupunta kami sa mga hentil, sapagkat ganito ang iniutos sa amin ng Panginoon. Inilagay kita na maging ilaw sa mga hentil, upang maibalita mo ang kaligtasan hanggang sa dulo ng daigdig." Nagalak ang mga hentil nang marinig ito at nagpuri sa Panginoon dahil sa salita niya at sumampalataya ang mga hinirang para sa buhay na walang hanggan. Kaya't lumaganap sa buong lupain ang salita ng Panginoon. Ngunit sinulsulan ng mga Hudyo ang mga babaeng sumasamba sa Diyos at kilala sa lipunan. Gayon din ang mga lalaking pinuno ng lungsod. Ipinausig nila sina Pablo at Bernabe at pinalaya sa lupaing iyon. Kaya't ipinagpag ng dalawa ang alikabok sa kanilang mga paa bilang saksi laban sa mga taga-roon at sila'y nagtungo sa Iconio. Ang mga alagad naman sa Antioquia ay natigib ng galak at napuspos ng Espiritu Santo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, ang tugon po natin, lahat tayo'y kanyang bayan, kabilang sa kanyang kawan. Lahat tayo'y kanyang bayan, kabilang sa kanyang kawan. Umawit sa kagalakan ang lahat ng mga bansa. Panginooy papurihan, paglingkuran siyang kusa. Lumapit sa harap niya at umawit na may tuwa. Lahat tayo'y kanyang bayan, kabilang sa kanyang kawan. Ang Panginooy ating Diyos, ito'y dapat malaman. Tayo'y kanya, kanyan lahat, tayong lahat na nilalang. Lahat tayo'y bayan niya, kabilang sa kanyang kawan. Lahat tayo'y kanyang bayan, kabilang sa kanyang kawan. Mabuti ang Panginoon, pag-ibig niya'y walang hanggan.
Siya'y Diyos na mabuti at laging tapat kailanman. Lahat tayo kanyang bayan, kabilang sa kanyang kawan. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Akong si Juan ay nakakita ng napakaraming taong di kailanman mabilang ni numan. Sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng kordero, nakadamit na puti at may hawak na mga palaspas. At sinabi ng isa sa mga matatanda sa akin, sila ang mga nagtagumpay sa kabila ng mahigpit na pag-uusig. Nilinis nila at pinaputi ng dugo ng kordero ang kanilang damit. Iyan ang dahilan kung bakit sila nasa harap ng trono ng Diyos at naglilingkod sa Kanya araw-gabi sa templo niya. At ang nakaluklok sa trono ang kumukupkup sa kanila, hindi sila magugutom o mauuhaw, hindi na sila mabibilad sa araw o mapapaso ng anumang matinding init, sapagkat ang korderong nasa gitna ng trono ang magiging pastol nila. Sila'y dadalhin niya sa mga bukal na tubig na nagbibigay buhay at papahiran ng Diyos ang luha sa kanilang mga mata. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo ang lahat upang parangalan ang mabuting balita. Tayo pong lahat. Ako'y pastor na bihin, Kilala ko ang upang akin. Ako'y kilala nila. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanman ay hindi sila mapapahamak. Hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Ang aking Ama na nagbigay sa kanila sa akin ay lalong dakila sa lahat at hindi sila maaagaw ninuman sa aking Ama. Ako at ang Ama ay iisa." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Ano po ang pagkakaiba ng isang snatcher at ng isang politiko? What is the difference between a snatcher and a politician? Well, the difference between a snatcher and a politician is this.
The snatcher gets the money first and then runs, while the politician runs first and then gets the money. Ganun lang kasimple yun. Ang snatcher kukunin muna ang pera, pagkatapos ng nakuha ito, tatakbo na siya. Samantalang ang politiko, hindi, tatakbo muna siya bago niya kukunin yung pera. Araw-araw na lamang po, marahil iba-iba na po ang mga naririnig nating boses o tinig sa paligid natin. Pupwedeng ang naririnig natin ay ang boses o tinig ng isang radio announcer. Maaari din na ang naririnig nating palagi ay walang iba kundi ang boses o tinig ng isang TV news anchor, ng TV news reporter. Pwede rin naman na ang naririnig natin lagi ay walang iba kundi ang tinig o boses ng isang magulang para sa kanyang mga anak. Ganyan din ng anak sa kanyang magulang. At pwede rin namang ang palagi nating naririnig ay ang boses o tinig ng isang boss sa kanyang mga empleyado at iba-iba pa po. In the midst of so many voices, how can people tell which one they are really hearing? Itong iba't ibang mga boses o tinig na kung minsan talaga naririnig natin at kung minsan din ay sinusunod natin o sinusundan natin. Alam po ninyo, pwede naman pong makilatis ang mga ito. Pwede naman pong mapag-aralan ang mga ito. Pwede talang kulapan deti. Ang tanong, papaano? How can we determine them? How can we recognize them? Ang ating ebanghelyo ngayong linggong ito ang sasagot sa katanungan nating ito. Ang sasagot mismo sa tanong natin ay walang iba kundi ang pagbasa natin. The fourth Sunday of Easter is called the Good Shepherd Sunday. Why? Because the Gospel talks about the Good Shepherd who is Jesus. At kung napansin po ninyo, sinabi ni Jesus sa pagbasa natin ngayong linggo sa Ebanghelyo, sinabi ni Jesus, nakikinig sa akin ang aking mga tupa, wika niya. Nakikilala ko sila at sila'y sumusunod sa akin. Sabi ni Jesus, my sheep hear my voice, I knew them and they follow me. Jesus is depicted as the good shepherd. Jesus, pastulya. Ne po? Pastulya king pamamasa tamo. Buri nang sabyan nita, di leader ya. Lahat po tayo gustong-gusto natin ang salitang mabuting pastol. Lalong-lalo na sa pagsasalarawan natin kay Jesus. Mabuting pastol, mayap a pastol. O ba't buri tayo iti naning sangkan? Kasi naman po ing mayap a pastol, mga baldugan niyang taong pakiramdaman. Potang mayap a pastol, ing buri ng sabyan niti, mga baldugan niyang mayap taong panaligan, taong pialimbawanan, taong tutukyan, pamintuan. Ing pastol po role model ya. Ing pastol po pamuntok ya. Ing mayap pa pastol, so mayap yung leader o ting buri ng sabyan nita. It embraces all. Ne po? The term shepherd, the word shepherd, embraces all who have executive powers and have something to do with administration and direction. Also management or guidance of people. Bukas po, eleksyon na naman po. Bukas, eleksyon na naman po. Pipili na naman po tayo ng mga magiging pinuno o leader sa bayan natin, sa bansa natin. At lahat naman tayo alam natin na ngayon, tapos na ang pangangampanya ng mga kandidato o ng mga politiko. Pero sana po, no? Sana ang huling araw na ito, bago ang bukas mismong halalan. Sana ang huling araw na ito, sana ang space na ito, ang espasyong ito, sana po igalang at irespeto ng mga kumakandidato.
Bakit sinasabi ko sa inyo ito ngayon? Bakit kailangan ang espasyo, ang natitirang araw na ito ay kailangang irespeto, igalang ng mga politiko? Kasi po may mga ibang politiko, ang huling araw na ito para sa kanila ay ang pinakamahalaga. Bakit? Mahalaga sa kanila dahil gapangan. Mahalaga sa kanila, bakit? Dahil ang araw na ito ay ang pamimili ng boto sa mga botante. Paalala lang po sa ating lahat, do not sell your votes. Our vote is sacred. Your vote is sacred. And your vote is your honor. When you sell your vote, you sell your honor. You become nothing in the eyes of God who buy you. At kapag pinagbili natin ang boto natin o ang ibinoto natin, ay hindi naman po naaayon sa kalooban ng Diyos sa pagkakaalam natin, dinadala natin ang mismong buhay nating lahat sa peligro, sa panganib. Ang namimili ng boto, korap. Ang namimili ng boto ay magiging korap na politiko. Kaya't bumoto po sana tayo bukas. Lahat tayo, bumoto sana tayo bukas ng tulad ni Jesus na butihing pastol. Bumoto po sana tayo ng mga kandidato na mabuti para sa bayan at hindi yung mandaraya sa bayan. Ialay natin sa misang ito at hilahad natin sa Diyos, sabihin natin sa Diyos, ang mga pinipili nating kandidato, ang mga binoboto natin. Sana po, sino man ang pinipili nating kandidato, sino man sanang iboboto mo bukas, ang kandidatong yan, sana hindi nakakahiya sa harapan ng Diyos. Sana ang pinipili mo, yan din sana ang pinipili ni Jesucristo, na butihing pastol natin. The fourth Sunday of Easter is also called the Good Shepherd Sunday. Pansinin po ninyo, ang mga pinuno po, ang mga leader po, sa banal na kasulatan sa Bible, madalas tinatawag silang mga shepherds, mga pastol. Pastol na inaalagaan ang kanilang mga tupa. Sana ganyan din po sa mga leaders natin. Po pwedeng religious leaders man yan o civil leaders man yan sa mga tao. Sinasabi ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayong linggo, nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Kilala ko sila, nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Ito po ay katangian ng isang mabuting pinuno, ng isang butihing pastol. Na ang ibig sabihin nito, kilala ng pastol ang mga tupa niya, kilala ng pinuno, kilala ng leader, ang mga pinamumunuan niya, at hindi lamang tuwing eleksyon niya kilala. Dapat kilala ng leader ang mga pinamumunuan niya. Kilala niya, bakit? Dahil nakikiisa siya sa kanila. Kilala niya, bakit? Dahil alam niya ang kalagayan nila. Kilala niya, bakit? Dahil katulad din nila, siya ay naging tao din katulad nila. Di ba ang tawag natin kay Jesus na ating mabuting pastol ay Emmanuel? Emmanuel siya, di ba? Tanong lang po sa ating lahat, sino po kaya sa mga kandidato natin ang nakababad talaga, ang babad talaga sa sitwasyon natin, sa kalagayan natin? At sino po kaya sa mga pinipili nating kandidato ang tunay na dumadalaw at nagpapakita pa rin sa atin, kilala pa rin tayo kahit tapos na ang halalan, kahit wala ng eleksyon? Alam po ninyo, ang mga politiko, lumalapit sa tao sa tuwing panahon ng pangangampanya. Totoo yun, given na yan eh. Pero, sino po kaya talaga sa kanila, no? Yung lumalapit pa rin sa atin, lumalapit pa rin sa tao, kahit wala ng eleksyon. Ano ang kailangan ng mga kandidato? Ano ang kailangan ng mga politiko sa atin? Boto natin. Nagpapakilala sila sa atin. Tanong ko lang, sila ba kilala tayo? Sila ba alam nila ang tunay na kalagayan natin? Ang tunay na pangangailangan natin? Inaalam ba nila ang tunay na kalagayan ng bawat isa sa atin? Paalala lang,
Ang politikong sumusunod sa leadership ni Jesucristo ay dapat lumalapit din kahit wala ng eleksyon, kahit wala ng halalan. Ang ganda po ng sinabi ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito. Eksakto po, tiyempo, na bukas, eleksyon na po. Sinabi ni Jesus, I give them eternal life and they shall never perish. Sabi ni Jesus. So ang ibig sabihin nito, ing mayap apostol po, mamiyayang biye, babiyaya na laring tao. Ginawa ito ni Jesus sa atin, di ba? Si Jesus, mas pinili niyang sa krus siya'y mamatay upang ikaw, tayo, ay magkaroon ng bagong buhay. Ibig sabihin lamang nito, si Jesus na ating butihing pastol ay may malasakit siya. Ikaw kaya, tayo po kaya, nararamdaman ba natin talaga ang malasakit ng mga kandidato, ng mga politiko? Role model ba sila talaga tulad ni Jesucristo? Sa bandang huli, ikaw pa rin ang pipili. Sana po ang pinipili mo, yan din ay naaayon sa pagpili ni Jesucristo. Sa bandang huli, ikaw rin, tayo rin ang pipili. Sana ang iboboto mo, yan din ang pinipili ni Jesucristo. Magsitayo pong lahat. Sumasambalataya ako Sa Diyos, samang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkataon-tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ng Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may 3 araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa mga nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Ama naming nasa langit, turuan mo kaming makinig sa tinig ni Jesus, ang iyong anak at aming mabuting pastol. Dalhin nawan niya kami sa mainam na pastulan, kung saan makasusumpong kami ng pahinga at kapanatagan. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Ulitin po ninyo. Ama, ilapit mo kami sa inyong puso. Palakasin at gabayin nawa ng mabuting pastol, ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, mga diakono at mga reliyoso at mga misyonero, upang manatili silang tapat na pastol ng bayan ng Diyos sa daan ng katotohanan at kaligtasan. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Bigyan mo nawa ng liwanag at dunong kaming mga mamayan ng aming bansa upang mahalal namin ang mga pinunong may tunay na malasakit. Silang mga nagsusumikap tumulad sa anak namong Yesus, ang mabuting pastol. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Magkaroon nawa ang aming bansa ng ligtas, tapat at mapayapang halalan. Iwaksi nawa namin ang pagkaganid at pumili nawa kami ng mga kandidatong may malasakit, may sapat na kakayahan at higit sa lahat, puso at pagdamay sa mga lubos na nangangailangan. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Pukawin mo nawa ang mga kabataan upang bukas loob at buong pagtitiwala silang tumugon sa tawag ng paglilingkod sa bayan ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapari, buhay reliyoso o buhay misyonero. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Tanggapin mo, Ama, ang mga kapatid naming pumanaw. Makasapit nawa sila sa buhay na walang hanggan na kanilang inaasam. Manalangin tayo. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan
Ganon din ang mga taong lubos na nangangailangan ng ating panalangin. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Isama rin po natin ngayon sa ating mga panalangin ng mga sumusunod na kahilingan. Para po sa pasasalamat ng Pamilya Bacchiano, si Elsa Di Maano, Mariby Sadsad, Ertina Manabat, Corazon Di Maano, Aurora Manipon, at si Mirna at Mioz Mercado. At para sa espesyal na kahilingan ni na Emeline Guevara Angeles, Marian Soleman, Justin Gabriel Angeles, Marian Kenzinger, pamilya ni na Lenny na Develin Malang, pamilya ni Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Angie Bondok Liklikan, at ang pamilya ni Amelia Julian. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Sodora Swing, Nora Simbul, Maylin Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Luther Lopez, Remio Pangan, Glenn Liwanag, Dan Michael Manlutak, Bridget Ingal, at sa lahat at ang mga kapatid nating mga may sakit. At para sa paggabay at proteksyon ng Banal na Espiritu sa pamilya ni Ani Razon at sa pamilya ni na Antonio Josefina Guevara. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Alfredo Sr., Norma, Mark Herald, Ernesto Sr., Fromencio, Marian, General de Mata, Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Francisco, Melesio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes, Ireneo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Rosana, Aparición, Lisa, Erlinda, Arthur, Anita, Eladio, Asuncion, Cristina, at ang mga kaluluwa sa purgatorio, ipanalangin natin sa Panginoon. Ama, ilapit mo kami sa iyong puso. Ama naming mapagmahal, sa pamamagitan ng matamis na ngalan ni Jesus na anak mo at aming mabuting pastol, dinggin mo ang aming mga kahilingan na siyang magpapanatili sa amin sa kagalakang dulot ng kanyang muling pagkabuhay, ngayon at magpas sa walang hanggan. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkaloob mong kami ay magalak sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng iyong anak, upang ang ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sanhi ng aming ligayang walang maliw. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Naghahaing walang humpay ang anak mong minamahal, upang magkasalusalo ang tanan sa piging ng iyong buhay. Hindi na mamamatay ang inihain sa krus. Ang sa krus ipinako ay buhay lagi bilang handog. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan na ikinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay ibubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya.
ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw, lalong-lalo na sina Alfredo Sr., Norma at Mark Harold. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
namin kami yadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat sa'yo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto si Jesucristo, ang ating mabuting pastol. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen.
Magsitayo po tayo. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ikaw ang butihing pastol na nagtataguyod sa amin, kaya't kaming kawan mo ay iyong tangkiligin. Pakundangan sa dugo ng anak mong dumanak upang kaming lahat ay iyong mailigtas, marapatin mong kami ay makarating sa pastulan na inilalaan mo sa amin ngayon at kailanman sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Tinatawagan ko pong pansin ngayon lahat ng mga mamis, lahat ng mga nanay na naririto ngayon na lumapit po dito sa harapan at tingin po natin ang pagbabasbas ng Diyos as we celebrate today Mother's Day. Lahat po ng mga nanay. The Lord be with you. Our spirit. Let us pray. Loving God, as a mother gives life and nourishment to her children, so you give life and care for your church. Bless these women as we celebrate this day in their honor. May they be strengthened as Christian mothers. Let the example of their faith and love shine forth. Grant that we, their sons and daughters, may honor and appreciate them with a spirit of profound respect. May the example of Mary, Mother of Jesus, inspire them to live their vocation as Christian mothers and call their children to faith. Guide and protect them in challenging times and help them to continue to trust in you all the days of their life. We ask this through Christ our Lord. Amen. Sa inyo pong lahat, Happy Mother's Day po. Palakpakan po natin sila. Kuha po kayo ng token. Sumainyo ang Panginoon, At sumayin rin. iyumuko para sa pagbabasbas. Pagpalain nawa kayo ng kapayapaan ng Diyos na pinagmumulan ng tanang kasiyahan sa buhay ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Pagkalooban nawa kayo ng Diyos ng kalayaan mula sa takot at pangamba. Palakasin ang inyong loob sa pagpapadama niya sa inyo ng pag-ibig ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Pasaganain nawa kayo nawa niya sa inyo ang kaloob niyang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, upang lahat ng inyong gawain araw-araw ay magbunga ng kaligayahan sa buhay na walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama
at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.